Nagbabalang Saan ka pupunta? pupunta nga pala kami ng Boracay. Ang likod mo. Hindi lang. Mamaya na po natin tuloy ang aking pagbablog at magpapahinga po muna kami para sa biyahe na. Ano yan? Anong tawag dyan? Ticket? Hindi yan ticket. Ano to? Boarding pass. Boarding pass. Tara na, doon na tayo. Dito na kami sa Boracay. Anong port ba ito? So, ayun. Medyo maalon. Pero, safe naman. Pupunta na kami dun sa shuttle na maghahatid sa amin dun sa hotel.